Pambuli lang. Pambuli tayo po rin. Mukbang. Komidor. Bukas pa rin yan. Pangoronan ba? Kaya kinalsakot ko, right? Yung pangoronan ba? Kaya iba yung lagang ng tao.
Naka-play. Oo. Sabi, sige pang langkaw kang infected na. Bigla kasi si Deluwag, ano? Gusto ko lang lang nila. Dahil sa mga Fine. lahat na tayo. Nagluwas na naman na yung bagong fine na ikaw. Kasabi pati kami. Sana. So, yan ang mga sport facilities Ano? na pag naanong bukas, 50,000 ang fine sa may-ari, tapos 5,000 sa namamahala. Butang na. Tapos so, may tiglos pa ba ang bawal ang bisita sa araw, 10,000 ang fine. Di ba ka? Ayip na. Kung buo ka mang third degree ang pinaka na kung buo ka mang kapamilya. Oo, bako mahalaga-star ka, no? Oo. Bawal lang mga happy-happy. No. Pero nata, ang mga bar bukas, Kaya, mo yan, mga gathering kayo. hotel, Hmm. hindi po, kasi, Sa mga araw, bawal pa wala dapat. apartment, apartment. Puta kung siring ka iyan. Sa, ano, Mag-checking sinda ko. Talagang dayo ka kiinuman. yung nga rin, Dali ka gayo. hindi, kung mga duwangan lang naman, tulo, ang problema. Pag ano lang, pag dakol na ano, mga parte-parte. Halimbawa, nagpa-celebrate ka ng birthday. Yan. Delikado. Sa mga crowd lang ng ibaw. Kulbaan ng mga ano. Kung baka bigla ng kayong pasara doon. Sabi nung lamig din. May nilalamig Hindi man daw ako. Sana lang. Dahil. Magkano lang, malipit lang sila sa mga service. Hanapan mo sa part 4 ng Malaya. Sa Tomboy ito. Digdi mo kinulayan? Dark Street. Wala siya ng ganitong kurang kinakasama. Ang papa, bibigyan ko ng magandang lahi, pogi pa yung buhok mo, no? Gaulog eh. Sa akin, walang nawala. Ba din? Sa akin, walang nawala. Naiiwan niya ako. Sa kanya, maraming nawala. Hindi yung gusto gitara ng puro pantomime. Ang ito rugas. Yun ang pili na nawala.
Kaya nagsumasaya mo sa Rene. Hindi. May trabaho na naman kayo. Nagpaupaw na dito eh. Saro. Saro na. May trabaho na ito. Laba na naman niya din. Ay, naituloy na kagyan sa akin. Ito ba sinir mo ko? Wala kang tiwala. Wala kang magpapala, wala kang pamudra. Wala kang pamudra. Ang pautang ang masilang na. Ikaw pa pala yun. Ang talayan ni Kuwa. Kaya lo yung natin na kasi. Kapang parang Lingaw ko na nga nalas kang alak pa di. Diba nakakaroon hindi pa nagagay sa suwa. Sabi na Kaya nagka-baliwan na sa ulasan mo dito sa Makati. Dahil po na siya. Picture kita pa di. Pumasok ako. Sumilin ka. Ito na istoryanik ko, nare-ready na nagan babae na nagan na ito. Rochelle, bigay na rin pagkakaroon. Kagaling pirmi. Sendo nagire numan. Sendo. Kaya naman niya, sa nag-jogging na si Kapitan. Sa Bill Park. Nagjagi oral daw. Banggi. Ang kaya nag-jogging, pagdok ko, may kapag niya. Hangatit niya ka. Bigyan ko pa diyan. Bagon kaya? Terus uy na may nagsurong-surong bara baga. Ada orang manggil pun harus ini sama asal ini flyer. Ada orang Ate mo naman, hindi ka pa maganda. Ganda ko kaya. Hindi ka pa maganda ako sa ulan. No? Alin tayo eh. Sobra. Okay na. Hindi ko silang aliw. Ano sa iling mo? I-direct kita na yan. Ngayon. bago naman natin yung speaker na. Bago yung speaker. Pinatay ko muna. Okay. Hinahanap ka ni lakay mo. Pupunuin ko ng video ang YouTube. Wala na makapagyan sa YouTube na. Yung wala na silang paglalagay. Ikaw na lang nakikita lagi.
Yung bawa pagbukas nila, nakikita niyo yung upload ko. Bakit wala na ang ibang ano? Yung pala Yung ano, wala na silang choice. Oo. Pagbukas mo ng YouTube, yung makikita mo. Parang agad. pag-memory na siya, sila lang lagi yung nandoon. Kapag upload na ng 1,000 video. Wala talaga nila. Ha? Mag-extend ko Ewan ko kung sa sobrang dami ng video ko, kung hindi sila makapag-subscribe. Registrasan pa. Maliliso na lang ako. Hanggang sa tikman, di ba nila? Pwede pa, kita supermarket na Manila supermarket na diyan ako rin. Ang dami ang kami sa akin dami. Wala mapag-count. Well, nabili ko ay extra card. Pero nabili na i-load 60 baht. Hindi ka na nakata. Well, nasaspay nga bili niya. Pero si kami, ito na control natin. Ito na yung control magpapa. Hindi yata malinaw. Yung dali ka, parang dadama no, tawaran na ito. Madilim. Isabay kami nga pa. Hindi na ito, anong dami ba ko nagkata ni tatay ko? Yung isa gaming niya. Sa gaming. Ang problema ko, naka-front camera ka, nahiling sa ito, salming. Dahil? Nato, di nahiling sa kamot mo pag-aral mo pag-camera. Kung ano.